Ayun po, luto na. Bali nag-ahin na sila sibidang ng plato. Chin-chin. Kinik. Yun, simulan na natin maggayat. Disperas po ngayon dito sa lugar nila, no? Sibidang. Pista. Pwede pala doon ipagayat, eh. Yun sa bistado ko ito. Burahab sa igin, ha? May saging? May saging dito, oy. Saging doon sa amin, pinapakain lang ng ibon. Bumili ko pa kayo, kumuha naman tayo doon. Nawas. Ang legit eh. Sabi mo kung mga kanina. Ang legit. Wala. Laman. Puro lang bala. Ganda sa namin, no? Ang palaya tapos ganun yung halo. Hindi pwede ko yung hulog. Hindi. Magugusang. Ano yung balat? Oh, sabi isaw. Tug yan. Ito na. Oh. Ano sasabi ko? Daman kita tubig. Doon talaga. Til ninyo. Nailod na napatay ka. Doon talaga. Dito ha? Ay mga sangkap. Ito na. Para maiba naman yung ulam. Mino. Paano ko to? Padispedida na to. Yung aalis na. Sinisi na lang gagawin namin. Sinisi na lang. Nakaalay na natin. Alin na? Gagapusin ka lang. Kasi natin na. Yung matod ba? Kabukiran kami naglalakad. Pagkagising ko sa umagay, naririnig mga ibon maaring ang mga ay ang iyo. Malinis na maga. Ba't nililisan mo na? Ha? Ba't nililisan mo na? Gagamitin ko. Kung anong gagamit ito. Iwi mo na? Hindi. Gagamitin ko. GoPro ko na ang ikabit ko. May GoPro naman mag-iskarta. Ay ko. Kasi nakatago pa. Maganda pala ito gagawin. Hmm? Maganda. Kaya? GoPro ang gagamitin. Kasi mataas.
Di tsaka ano, talagang hindi talaga naggalaw. Kahit nga hawak mo yung GoPro. Kahit hawak mo to. Nag-vlog ka, di man lang naggalaw. Parang pakso may tingin sa mga Ha? Parang paso. Buhay! Ay, tol. Tubig at bidang. Sa lubong ba? Karat daw. saglit lang. Kinilimpyo na niya. Puno na po ng salo. Kadamak kayo. Batin mo na yun. Ibig ka. Kamong Doon na muna yan. ay mo labanon ra. Tino, labahan niya to. Labahan yan. Tay, buhatin mo daw tayo yung tubig. Susili pa pala. At nagayat ko na po yung buko. Karne. Ito na yung karne. Saging. Bagyo beans. Pantado. Sibuyas. Ay, yung ano pa pala, atay. Hindi ko pa nagagayat. Yan, marinate na. Sige, lagay mo yung toyo. Anong pagkakaiba nito? Tas, Maalat, maasim. pero pares na? Silver swan? Oo. Sige. Sige, lagay mo. Oh. Suka. Turuan natin para matuto. Kuya. Sige. Op. Op. Paano ay, Tapos paminta. bakit na-marinate muna? Para malasa. Malasa, kumapit na yung Masati bidang. nakarne. Paminta, lagay mo paminta. Lubos na to. Huwag. Para malasa. Bala ka. Di ba? Di ba, tita? Tapos, pagkakain, tatanggalin mo. Mm. Uy, hindi man. Si Bibi baga. Diyan ka kasi sa dulo. Kunti lang, madami. Op. Sabi ko, Lagyan mo. Haluin mo. nilagyan ng buangin. Subukan mo po. Sunod. Nalagyan na. Lagay mo na to. Parehas din yan. Oo. Ito? Oo. Lagay mo na yan. Parehas din yan. Natin po, lahat naman marunong magluto pero kanya-kanyang version. Lagay na ito Pagluluto. sa bigay. Mm. Kaya na, tira mo na. Isa. Tapos, sige, halit. Pineapple chunk. Huwag ng kamay yun. Dapat pa kanya pa nagkakabahan. Ay, hindi ka may blood. Sobra man kasi. So, ano? So, Pero nga, samo yelo mga so nagpalawad ka pa ngayon. May ginamay ka ate. pagkasawa. Tapos, Pagkasawa. Oo, napuno.
Okay na. Wala na ako. Ako nga rin. Ay, gano'n. Nadaog na yun. Hindi, yung ano. Yelo daw. Kasi nagkakaman. Finally. Oh, Tutilo naman. Hindi mo makakita kasi babalik niya. kunin ko lang itong yung pinawakan. May ano yan, may bawang. Nara di, maali. Sige mo, di makakaon. Kunin ko yung Hindi hinawakan. man ko yung tanggalin yung ano, yung Wala lang. Huwag mo muna ihalo. Kuha na lang yung... Ay, wag ko naman. Kunin ko itong hinawakan ko. Sakto mo yung mga. Oh, Okay lang. Tapos itong tomato paste. Ito pa ito mo. Ito paste. Ito sauce, ito paste. taste to taste. Ano naman itong rin? Ketchup ako dyan. Patay din mo. Ha? Patay din mo. Eh, di ba meron yan? Ketchup. Di ba meron yan? Pwede mong pasok ko. Lumasa. Pero ito, sabi mo, simple lang. Tata may lima. Ikaw yun. Namitin natin sa buo. Pag may buo pa yun. Botol. Kulang ko sa entrada yan. Okay, luto na tayo. Pasokan ko. Taga buo ng mga sasakyan. Pas na Kaya naman. ang tawag ko, taga liya eh. Taga... Ano? Bakit hindi ka makabuka doon sa Ito ang para ngipin kayo ng una. Ha? nagluto? Matatago lang, ngipin ko kasi. Nakala ko nakapasok. Bigyan ko chin-chin. Ching ching. Magkano, tornilyo. Lagyan pa nga dito. Oo. Dari sa ulot ha. Sige lang. Yung lalagyan natin. Maganda sa mantika. Tornilyo yan. Naku, nagag... Hindi malagas to. Yung tornilyo. Hindi naman ikaw nagasto. Hindi, pag kaya. Yung tornilyo, nag-diretso na ako sa gitna. Kita. Nakagawin sa bagang na. Butang-butang ko rin yan. Napon na ko na. Kaya pinapunta ko nila. Ewan, saan nagsagay? Meron gano, baso? Ay, tubig. Ang mantika. Sabihin ko Sarah. Mawang. Translate. Bawang sibuyas. Ano mo yan? Buya. Halo. Nasa loob nga ba ito eh? Ay, kala ko lang. Di ba piniprito pa yun ko? Tarin. Kaso... natin. Ikaw lang yung ginakakita. Katabi ko lang eh. Tapos pag alis natin, pumunta tayo kay Lagwin, wala na yung katabi ko. Ay, nalun ako sa likod din doon, sa kapad. Ayun, magpa-office. Hindi ako na kumakita. Makakasa. Kung di sinabi nung kawasin ko ano ko. Dito tayo ng saging. Nakita ko yung back. So, nung oras ka mo, kasi nagatnan ko lang. Abot ko na. Napunta pa sa dulo. Sa dulo. Napunta pa sa dulo sa sayawan. Ayan po, naka-vlog tayo. Sa sayawan. Nga naghahanam. Uy, Balik mo na sa ako sa bila, sayaw-sayaw sa bila. Pagkat sa sayaw sa bila, ito na sayaw-sayaw. Doon ako binasang ng alak. Uwi. Kaya ako umuwi dito, nakaya ko ng isa. Kuya ba yung kanya? Para mag-isa. Mababa ako ng trap. Amo ay. Salita ako. Nag-social pa sa may agdan. Ayan po, nag-game Basta sa lalaki. ng Bukas pa lang tubig. Nagawa na.
Sige, may, ano yun? Tin price. Pangit. Ka. Sa ate Bidang. Doon ka kasi. Doon ka. Sabi mo, titingin ka. Kaya mo, hindi, ano pa naman, piniprito pa yung... Ito pa lang. Tingnan ko lang yung pasunod-sunod para gayahin ko rin. Pag ako nagluto sa bahay. Kasi yung ginagawa ko kaya ano lang yun. Ayan, tuyo lang. Tapos yung isa. Yun na, iga doon na sa akin. Pero walang ano, o walang atay. Ano na donso? Ha? Dalawa? Pag ako nag-iga doon lang. Ito na yan. Nanay lang, nilalagay. Tikman mo. Parang french fries lang. Mamaalat. Upo ka dito! Upo ka dito nga! Upo ka. Dito Diyan nga! ka, tumabi na kasi. Hindi ka tatabi sa akin? Ay, balik mo nga ako dito sa restaurant. Tumabi ka. Isa! Upo ka dito. Alam mo, Ayaw naman ni Tito. upo ka dito. Upo mo. Upo ka nga! Dali, Chip! Dali lang! Dali lang! Patayin mo! Patayin lang niya! Kinikilit yung hitilo. Kinikilit. Kinikilit. Dalas niya kinikilit yan. Ama ka kumot tayo. Ang kumaw. Pata ko po. Hala ka natusok. Yung. Ano tayo? Yung leeg niya, hala ka natusok. Buwang ka. Ano? Ay, namula. Ano nga? Grab. Ay, hindi na. Upo ka kasi dito. Kuwanti na to. Kaya naman lang yung sigig. Yan, sinalang ko na. Kasi ilang araw Yan, kumulo na. alis na ako. Sabi ko ay magluto kami ng pagkain. Kumbaga, despedida ko rin bago pumalis dito sa my project dito sa team. At siya pinang magluto. Tigip muna ako para may COVID din. Balik tayo dito sa niluluto natin na igado. Ano po, umuulan oh. Umuulan. Ito, naka-premiere tayo. Palambutin ko ng gusto yung karne. Para mga tarin ni tatay. Hindi ko nga makita. Nag-export na. Gulay, Bagyo Beans. Nilito na. Kaya nga, at sunod natin yung saging. Ay, lasaan muna. Lasaan muna natin. Kasi yung saging, luto na rin yun. Okay na siya.
Chicken. Chicken lang. Chicken. Chicken lang. Chicken lang. Hindi pa yung nalagay? Hindi pa. Yung ano? Batang ko na. Tungad na. Batang ko na. Sabi mo na na ilalagay mo. Sabi mo? Ano? Sabi mo? Chicken mo ako. Mamaya. Ako! Ang lahat. Dito nga. Kumuti. Awan sa'yo, Tino. Kumay na ito. May magic na ako. May magic na ako. Ano? Manya. May magic na ako. Wow. Ang ganda ng tulang. Okay na ang time. Kasi nga pala doon. Ganun mo na. Wali. Kaya mo. Pero, Ganun mo nga. kailangan ka, da. Ganun mo nga. Papakulaan natin. Masakit yan. Masakit yan. Huwag ka masakit yan. Kung may ganyan ka, masakit taon. Masakit taon. Masakit taon. May vertex na lang. May vertex. Mabilis. Nakakaliwa ka. Mali. Yan. Mas malakas. Mabilis. Mas malakas. Ito na lang. Yan. Ano tayo? Maglaro tayo. Bumbong pak na lang. Bumbong pa. Mali. Ayaw naman nito. Saging. Dali na. Ano? Yung mga kulit ano. Bakla! Tama ko kasi dyan. Wala kang sisi. Sige pa. Huwag yan. Huwag yan ako. Narito! Tawanin ka lang namin. Dali na. I'm making happy. Come here. Dali na bumbong pa. Bumbong pa. Magbumpak na lang. Dali yung magbumpak.
Ayaw man nga ni Kilo. Bukbak na! Tara ko yan ko. Ako? Kailan viewers na? Ilan na viewers na? One? Aray. Ate May shop. Habang luto, nag-i-edit. Naka-premiere pa. Ayusin mo buhok natin. Ano na helmet ko? Tamas ko na. Pero mabalik mo lang yung dot. Kaso maulan. Lasang peanut. Ano? Ito lang. Sakto yun. Ano nga, yung peanut. Yung timpla. Pansan. Kibitin na so, igin mo. Pag-ilain mo na sa. Igin mo. Kasiliyan pa na. Wow! Tikmil raw. Sige daw. 194. Eh, 194. Sarap na kuya, manamis-namis. Ilagyan mo asukal? Di, yung peanut butter. Oh, kibitin na. Tabutan ko yung sili. Ayan po, luto na. Bali nag-ahin na sila sibidang ng plato. Chin-chin. Lo. Tatay. Tol! Yeah, kain Mel! Kain na. oras na. Tarot! Ha? Busog pa? Nauna na nga. Tara! Tatay. Talagyan ako sa kanin. Lagyan dito, oh. Sin, lagyan dito. Ah. Pala kita makikita saya. Si, hindi mo pinatikman ito kay Sinsin? Sarap na yan, tay. Si, ano? Sa iba na lang, tay. Sige, kunin mo muna ito sa iba. Tuloy. Hmm? Kuya Karot. Bira. Ah, ulam. Sumo. Kanya lang. Kanya lang. Uy, tira. Lambat ko kasi nangas ko yung karne. Wisit ka, kuya. Kala ko nag-ulit. Sige pa! Kaya doon sa tao? Man, nagtatrabaho yun. Sabi kasi! Nagtatrabaho, nagpipilis rin. Kuya! Kain na! Parang araw mo na. Pipilis ka lang sa loob. Oh, din. Sino? Madiris mo. Rata.
Ayun, nakaluto na at kakain na po kami. Yun po yung ano natin dito. Kumbaga pa ano ko naman dito sa kanila kasi malapit na kung umalis pa Maynila na. Sino walang pa dito kay? Bigyan mo si ano? Mama mo. Ang cute na wala. Kamig ko sa saan. Ang malo. Ay, nakasungaw na. Wala ba sinuya ka? Chili. Easy na kaya po doon? Easy na doon. Ngayon. Yung plato kong hawak. No, patay niya kami. Yung lipid pa, no? Yung maglipid pa tayo, huwag niyo harap dito. Bigay tayo kayo na dyan. Sabon na sabon, may kainin namin. Last ball. Kain po. Kain. Kain po. Higado. Higado. Ibatag. Ibatag. Ang gulay. Masarap na kayong medyo hinog-hinog. Masarap na. Malamit. Malamis na. Makasa. Kasi yung tigas. Bagod to. Ano ba nila? Nagduruban siya yun to. Ha? Dudurog. Yung iba parang Nagduruban. Ayan, umulan, nakakain na kami. Lo, takpan mo to, Lo. Nung, ano, para kay Karot. May tira pa naman dyan. Takip mo. Walang kanin yun? Walang naman. Naliligo sila ng ulan. Si Ate Bidang saka si Chin Chin.